Guys, welcome back to my channel, LPGS Ano may Vlogs. adjustment to? Oh, Yan po guys. oh, cute. May uwing sewing machine yung mister ko. Singer pa. Yan o. Galing sa isang tenant guys na iniwanan sa apartment. Yan. Iniwanan niya guys. Matagal ko na pinapangarap na magkaroon ng makina guys. Pero ito libre. Galing sa isang nag-iwan na tenant. Yun guys. Uwi ni mister. Tama-tama guys, marami kong mga tatahiin na mga punit-punit namin mga damit. At pwede na rin ako magphoto ng mga uniform namin, mga pants namin na uniform. Yan, yung mga haba namin uniform. Yan guys, another blessing. Thank you for watching guys. Yes.